your hands. I like shoot. I will shoot. Jingle bell, all the way. We'll hop a flowers, jingle bells, say, hey. Jingle bell, all the way. We'll hop a flowers, jingle bells, say, hey. I love you. Dito na kami kilala. Sila yung say hi, Tito Tony. Hi, Tony. How are you? Good. Sila yung naliligo pa. Thank you, buddy. I'm just going to put these outside. Bumili siya ng ice. Naliligo sila. Babalutin ko muna yung mga dapat balutin. Dito tayo. Ipwesto ko kayo dito. Habang nagbabalot ng magbalot na tayo. Nandito na sila. Oo, tara. Hi! Wow, naka-foundation na siya. How are you? Good. Nagme-makeup. Naka-makeup ka na nga. Hindi pa naka-makeup. Ano pa lang yan? Nagpalagay lang ako sa MAC ng false eyelashes. Ah, okay. Pero hindi pa. Wala pa. Nag-foundation pa lang ako. Wala pa ako. Ano nangyari sa'yo? Wala. Kasi, hindi ko pa nabalot yung, si Sak, diba? Si TJ nakakuha pala. So, hindi ko siya nabilhan. So, kawawa naman siya. Wala siya. So, sabi ko, balutin ko na lang. Oo, sige. Sige, magbalot si Jen. Tapos sila mag-makeup na? Hindi pa nga. Foundation na lang naman. Punta na ako dun sa'yo. Sige. Okay lang? Sige. Balutin ko mo siya. Nagme-makeup na. Nagme-makeup Nag-ready na siya. See you, Lai! See you, Manay. Okay. Open eye. Tapos na ako magbalot. Ayan. And, ito yung alak na binili ko. Hindi ko alam kung napakita ko na yata ito sa inyo. Ito yung sambukan na black. And, ito yung vodka. Kettle One. Vodka. Ayan. Ready na. Holly! Bihisan ko na kaya si Holly. Bago mag-ready. Baba, come on! Get dressed, Baba! Come on, get dressed. Holly. Come on, come on, get dressed, Baba. For the party, come on. Come on, open it. Bihisan na natin si Holly. Bihisan na si Holly, girl. Don't, Baba, don't. Hello. Don't kiss the hands, ha? You're too close, Baba. Smiley. Hello. They will have in the party. Then Come on, you can see you. Come on, get nappy. Hurry up. Yes. Come on, everyone's coming. Come on, where's your nappy? Hurry up. It's No. not full. No, it's not full. Yay, get a nappy. Hurry up, a new one. There's nothing. Dad, did you get her nappy? Yeah. Okay, nappy's over there. Come on. There. Sweetie. Look, see, you're lying. Open. It is open. You're joking me. Hurry up. Oops. Come on. See, told you. Come on, hurry up. Veronica is Well, I've got coming. black sand booker. Huh? Why not? That's no good for you. Why? Have you tried that? Yeah. That's what they want. They have shots of them. What? What It'll gonna be no happen? good tonight. Really? Why? Is it really like hard? Come here, Zach. Come on, Baba, come on. But you don't drink. You used to have sand booker shots. She's half, like, aniseed. Licorice shine? Yeah. Black sand booker. He'll be no good tonight. You'll be slaying here like this. Sabi ni Jan, mahihimatay daw ako dito sa sambukan. Sweetie. Come on, Baba. Sweetie. I love you. Okay, where's the headband? Pero, binila ko siya ng headband na green. Oh. Veronica is coming, Baba. Where's your clothes, Zach? Mum's got them. Come on. What are they wearing? Oh, The kids. they have some there.
Let me see. Ayan, oh. Show your dress. Say hi. Say hi. But I have this shoes. Okay, where's your sandals, Baba? Huh? Where's your shoes? Hanapin natin yung sapatos. Ano? You know where? Are they yours? Ayan yung sapatos niya. Lagyan ko siya ng imperdible sa likod kasi medyo malaki yan. No, it's a wrong foot, Baba. So, Careful. careful, my son. Careful. You have to stand up, Baba. Okay. Good girl. You know how to do it. Socks somewhere. Take your shirt off. Oops. Go on, girl. Go, I'm not filming you. Hurry up, Baba. Do this sack, do a lot tighter. Go, sir. I'm not gonna film you. Hurry up. Here. Kali sa pinifilm ko siya. Si Holly pinifilm ko eh. No, babe. You don't cut that big ear. Yeah, I can cut that one. Oh, you're alright. Ay, yung mapakit. Right. Oh, yeah, just like... Yeah, Excited na siyang suotin niya. Yan na yung sapatos niya, oh. Ay, uy, good boy. I didn't do it. Like that. I do it! You did it? Good girl. Let me see. Well, wow. Where's Kuya? Call Kuya, TJ. Yeah. Kuya, get dressed na, please. It's all right. Wow, you look cool, Zach. Look at you. Yeah. Here, knock, knock. Put it here. Oh, what's up? Here. Dirty clothes. And your socks, please. Get your socks. Shoes on, Daddy. Put your shoes on. Let me see that. There, you can wear it. And go get some water and do your hair, Zach. That's right. You look like Dora. Nakalimutan nila yung Jen. Let me see, Zach. Wow. Job forms. What? Diyan yung nagbibigay sa kanila. Ah, okay, kuya. Ayaw niya magpakita. Okay. Listen up. What? Take your shirt off. Don't look it like that. That's You right. don't like flat? I'll look it up. Okay. Okay, like that. Let me see. Wow. But you don't take your socks off. Yeah. You don't need socks, mate. You don't need socks for that shoes. What are my shoes in? Good day. How about you, Han? Get dressed. These are not. I'm not wearing these shoes now. Yeah. Yeah. you can wear 'em. Nice. See? Go do your hair, TJ. Get some water on it. Just like. Pinagtatawanan nila yung mga nakahilerang iinumin ng mga girls. Namin pala. Ayan. Sabi ni Jan, mamaya raw, pass out ako. Ganun talaga siya. Ganun daw ako. Ha? Sama. Kasi hindi naman marunong. Marunong ako pero hindi ako yung talaga, hindi ko Try ano. lang natin. Kaya pinalagay ko na nung bumili ako. Dito tayo kay Lai sa kanyang filming room. Pupunas lang ako kasi parang ayoko na Oo. kasi naligo naman tayo. Pero gusto ko lang Oo, mag-foundation. Tapos ka naman na mag-foundation. foundation lang ako. Nag-makeup kami maaga para makapag-picture kami. I want to help. You wanna help? You wanna help? Sure, Papa. Gusto mo tumulong ni Holly. What do you want to do? What time they gonna come? 5. Manay 5. 5 talaga sila? Wait, joke lang yan nila. Grabe naman. Pwede bang, agahan? Sandali, ano ba yung unahin ko? Like, tapos na mag-makeup. Ayan yung kanyang mga lashes, oh. Tingnan nyo naman. Ang dami. Mamili kayo dyan. Parehas lang. I help too. So, ito yung binili natin sa Mecca, yung Mayo Badesco na mist. Mag-spray lang tayo. They got the same color. Oh, refreshing. Baba ka man.
You wanna join, ha? Mag-lashes ako, guys. Try lang. Pag hindi kaya, tatanggalin ko. So, yan. Tapos, foundation. Ang gagamitin ko ay Anong ginamit ko? ang aking gagamitin. Ito yung primer ko na Becca. Magpa-primer tayo para long last ang ating makeup. And ito yung Estee Lauder na double wear. Did you get it from me? Ang ano Thank niya you. ay ano bang ano niya? Shade? Rattan, yung shade niya. So, isprayan ko siya ng Mario. Bumili ka ng sponge. Ang cute ng nails mo! Gusto mo? Alam mo ba, hindi niya ito ginagawa. First time niya daw ito. Oo. Request ko talaga, sabi ko. Kasi hindi sila totoo naggaganyan. Oo, kasi daw nagkakalat nga talaga, pero hindi naman grabe, diba? SNS pa rin yan. Oo, SNS. SNS pa rin siya. So, maglagay tayo ng makeup, guys. Sus, ano kayo magiging itsura ko? Hindi ako sa full on na, yung makeup. Yung parang, Parehas naman tayo. gusto ko light lang talaga. Pero ngayon, may party tayo. So, unahin ko yung, ito, si Becca. Tayong primer. Ginawa ko yung salamin. Kasi malayo yung salamin. Malayo. Kaya gusto ko nga bumili man ng Yung parang dito. maliit Oo. lang. Hindi ko siya abot kaya dito ako nag-make up. Doon sila yung nag-makeup sa sa bathroom. Yung mata ko, meron na siya, guys, kasi linagyan siya nung babae. $70 pala doon magpa-makeup. Sabi ko, ano lang ako? Ice lang pala. Sa ice lang, $70. So, sabi ko, bili na lang ako ng ng lashes sa kanila. Then, libre na yung paglagay. Tapos, naglagay ng konting eyeshadow, then okay na. Kasi malulobat na ako. And mauubos ng memory. Open eye, feel the waves cut through me, hypnotized by the sounds I'm breathing in. Hold tight, chemicals collide. Hold tight, hold tight, hold tight. Dripping. Tingnan nyo naman siya habang nag-makeup ako. Oh, naka-lipstick na siya. What lipstick did you put? Ayan. Lip tint ang binigay ni Tita. Oh, careful with your clothes. Okay, that's it, Baba. Ayan. Okay, that's enough, Baba. That's too much. Mas mapula pa ang labi mo kaysa kay Mom. I like that, Mommy. You like Mommy? Okay. So, ayan na. Ay, nag-smudge yung eyeliner. My goodness. Huwag kang magkalat. So, yan. Naglagay akong liquid eyeliner dito sa baba. Para lang bumuka ba yung aking mata kasi para siyang laging antok. And, ano pa ba? Ayan na sila. Tapos ka na? Mo na? Tapos na. Na ilagay mo Okay na lang yung... ba? Oo. Naglagay rin kasi siya ng lashes. Ako lang naglagay. Oo, siya lang naglagay. Pero okay naman. Parang feeling ko, parang ang puti-puti ng mukha ko. Sa lang yan, guys, sa camera. Kasi ang liwanag dito. Liwanag dito. Sobrang liwanag. Pero pag hindi naman. Ay, hindi ko alam. So, sige, mamaya. Hindi pa tapos. Maglalagay ako ng, ano ba ilalagay ko? Hindi pa ako tapos sa itsurang to, ha. Yung lipstick ko, kanina pa to. Yun nga. Yung lipstick ko, kanina pa to. Maganyan ka lipstick man ay bagay. Oo. Maganyan din ako eh. Alas 8 pa. Nung pag-alis namin sa Comfort Inn, hanggang ngayon kumain na kami. Ayan pa rin. Nakastay pa rin talaga si Maybelline. Ano siya? Artist yung kanyang shade. Sa mga nagtatanong. So, ako, mamaya na lang ulit ha. Pag tapos na talaga, tingnan natin kung ano pang magagawa natin sa mukha. Open eye, feel the waves cut through me, hypnotized by the sounds I'm breathing in. Hold tight. So, ayan na yung ating final look, guys. Okay lang ba? Char daw sabi nila. Hindi ako sanay yung maraming makeup. Kaya feeling ko, Kaya nga eh, parang kakaiba. parang feeling ko ang kapal-kapal ng mukha ko ngayon. So, ang linagay ko is, ito yung mga nilagay ko. Meron akong linagay na, ito nga, yung Becca, tapos,
Yung ST. Tapos, ano pa ba? Ito yung, nag-retouch lang ako kasi hindi ko na ginalaw yung aking kilay. Diyos ko, alam nyo yan, pang matagalan ako pa nagkilay. Kaya hindi ko siya, nag-wipe ako, pero hindi ko yung ginalaw. So, ito yung ginamit ko sa kilay. Tapos, ano pa ba? And, nasan yung kilay mo ka? Nanghiram ako kilay ng pangkilay. Kasi merong parang kalbo na hindi na siya talaga hindi ko siya ma-retouch nito. Kasi kahit anong retouch, mayroon pa rin talaga siyang gap. So, nanghiram ako kilay ng, ano ba to? Iha! Hindi ko alam. Hindi, ano? Iha! I think essence yan. Round number 2. Para tayong atin ng bowl. Tapos, hindi ko, naglalagay ba ng mascara pag merong false eyelashes? Hindi ko alam. Naglalagay ba? Siguro para mag-blend. Hindi ko alam. Hindi, kami pang natira dito nila eh. Di ba, may uwang pa konti. Pero okay na yan. Kasi ayoko na ulitin. Kasi mga ilang oras. Sige nga, maglagay tayo. Lagyan natin Hindi ko to. na ulitin yung aking Sila, hirap din siya maglagay ng niya, lashes niya. Hindi ako nagaganito. Uy. Ako nagpalagay talaga ako kay Ma kasi Palagay ayokong ko na ma-stress. sa ako hindi naman. Nag-practice ako ng isang araw. Uy, last week pa lang practice ako. Nag-practice ka? Wow, may pre-makeup ka pala. Pero ano naman, hindi kasi ako sanay manay. Nabibigatan ako sa mata. Ako ayan. Feeling ko ito, after ng picture, tatanggalin ko na to. Saan tayo magpapapicture? Wala tayong Christmas tree. May buang, may Christmas tree sa labas. Ay, meron sa labas. Hindi ko pa kasi nakikita yung labas kasi pagdating ko, dito, nagbalot ako ng mga regalo. Tapos, binihisan ko si Holly, tapos si Jan sa mga bata. Para kaming atin ng ball. Diba? Diba? Atin ng ball. Tapos sasabihin yung mga asawa natin, saan kayo pupunta? Kaya nga, dito lang naman tayo sa bahay. Bakit? Bawal ba mag-ayos once in a year? Once in a year ba yan? Oo, Christmas lang naman. Diba? Tama ba? Tapos, huwag ko nang i-curl kasi curl na siya. Diba? Napa-makeup tayo. Ayan. Tapos, ang gamit ko, ano ako guys, yung parang nag-contour. Hindi naman marunong. Pero kunwari lang na contour. Dito, ito yung gamit ko, yung Becca na, last year pa to yung yung palette nila na, ano ba to? Glow Face Palette. Ayan. Parang snowflakes siya dyan. Tapos, ano pa ba linagay ko? Wala na, yun lang naman. Wala naman. Tapos, ito, nag-eyeliner din ako nito. Burado na to guys. Hindi ko na, L'Oreal yata to eh. Bibihis na kami. So, yan ang linagay ko dyan. Tapos, dito si Mac naglagay niyan dito sa eyeshadow. Siya yan, si Mac. Ha? Tutorial. Diba? Tutorial ko. Kunwari lang nag-tutorial. Wala naman alam. Yun lang. Tapos, naglagay ako ng, ito yung nude by Nature ba yan? Ayan. Naglagay akong konti lang. Yan. Ng, eto pala, nasan to? Eto, ayan. Yung mineral bronze. Mineral bronze nila, bronzer. Ayan. Tapos yun lang, yung bronzer nilang mineral. Tapos wala, tapos na, tadan. Diba? Kasi sinisingil ako ng ng MAC sa mata, nasabi ko na ba? Sa mata, $70. Sa mata lang. Bumili na lang ako ng lashes sa kanila. $24 or $25. Tapos free na magpalagay. Tapos, sabi ko, pwede mo magpalagay kahit konti sa Humirit talaga. Sabi ko, dito sa mata. Kasi hindi ako marunong masyado sa mata. So, yun lang. So, magbibihis na kami. I'll see you later, guys. Magbibihis na sana ako. Tapos, kinuha ko dun sa bag. And, meron mo pala akong isang hindi nababati. Yung kay Ate Isha. Papunta na raw si Ray. Sila ay nakabihis na ako. Hindi pa. Balutin ko muna yung kay, kay Ate. Nakalimutan ko. Buti na lang, chinek ko yung isang bag. Wow! Ano lang ako? Wala kang green? Babe! Pakita mo muna ako. Babe! Ready na siya. Already na siya. Mama si Chona! Merry Christmas na. Hi, ate! Guwapa. Sarap ko naman akong makeup ng ate ko. Hindi ko ba? Diyan na muna dahil kasi ang init pa. Di pa ako nakakapis. Nandito na sila. Kasi sabi nila, wag ako.
Nahihirapan ako maglagay ng lipstick. Ah, tapos na? Hindi pa. How are you? Meron ako din. Hi, how are you? Good. Lagay mo pa na. Lagay mo na. Tinagay ko, naubos na nga eh. Wala pa. Tingnan ko, hindi ko maano kung pala. Nagbeso ulit. Nakabihis na ako and then yung ginamit ko, yung trinay-on ko nung isang araw, kahapon. Kasi hindi rin naman ako nakahanap na green sa Marion. Walang green. Si Jan nga nahirapan, t-shirt nga lang yung nakuha ni Jan. And kay Holly rin wala. Kaya yun na lang yung, kung ano nabili ko sa Big W, yun na rin lang yung suit niya. And ayan, ito yung ating outfit. Yes! Tinatawag ako. Ito yung ano, dinecorate nila kagabi na Best Actress si Ka. Ay, may nahulog. Ayan o, hindi na pa nila ito nakita. Ayan. Baba! Hi, Aliyah! Ayan siya. Holly, look at your dress. Hi! Ayan si Race. Ayan si Lai. Ito na yung mga pagkain namin dito, guys. Oh, may kumot sila kasi para hindi langawin. Ay, ang sarap. Ito to kali yung eat banana. Eat banana. Ay, hindi conscious. Ikaw na lang mag-grab. Ayun yung... Wow. This is dress. Well, I couldn't find dress, hon. Nagiinuman na yung mga boys. Ayan, si Jan, yan yung gamit niya. Ahan. Paggalitan si Aliyah ng mami niya. Nandito na siya sa akin. Oh, Baba! Hagtita na lang. Tita na lang ka muna. Pagalitan siya ng papa niya at mami niya, oh. Nagja-jump kasi siya dyan. Baba kami. Okay, baba. Very good. Very good, Baba. Nagpipicture-picture lang muna kami, guys. Ayan, kainan na, guys. Where's that? Tapos na yung pictorial.
What are you drinking, Han? Just Coke. I knew it. Is it? Oh! Good on you. Sweeties. Why? Siyang kakataya. Binendisyonan. Orasyon. Ang tail kay ano. Tail talaga. Pongpal sa'yo yung tail. Sarap. Where's your headband? Get your headband, please. Yun lang yung green mo eh. Australian white. Do it Australian way. That sounds a bit late, doesn't it? I do, baby. That sounds painful. Oh, crunchy siya, oh. Oh my God, look at it. Ayaw nila mag-iwa si Mark ang Pinay. Mark, pwedeng pahingi ako, Mark. Pants too. Pwedeng pahingi, Mark. Oh. Pag-antay talaga ito. Si Chona, pero sa birthday ni Aliyah din, siya yung unang ganun talaga. Nagbe-blessing talaga siya lagi. Siyempre. Sarap. I share it. Thank you. Ang daldal mo kasi, sagil ko sa ibibigay. Sarap. Talaga si Lovis din, Nanguutos, pwede naman siyang kumuha. Baka mataga ako eh. Ano po muna Kids talaga yung nauuna. Kaya nga eh, baka mataga ako eh. Pag naputol yung kamay mo din, ako na sa'yo. O yun na nga eh. talaga kasi yung una kay Aliyah na birthday, alam na alam niya yun siya yung una nag-ano nung ay kumuha na naman. Ang kuha niya makakikuha. Ay, kukuha lang daw siya baka yung kamay niya. Kumpan. Hati tayo. Plato daw. Si mother na lang, honey, kasi nahiya. Ay, nag-share naman ako guys. Hindi naman para sa akin lang lahat. Girl, kung nasubo sa'yo. Masarap yung Yeah, I was gonna say, hey, nothing like it. Daw eh, ayun eh. You might even be a thumbnail that's really good. Sarap, sarap, sarap. Ano malaking plato? Hindi ko lang, hindi na mo plato. Kami na, kami na. Ganyan na lang. Diyan mo na lang yan. Time, one time tayo. What do you want? Do you want spring roll? Still didn't get served first. So we look the same at the end of the game. Easy ko rin ang friend. Si mother, alam mo na. Si mother. Ito. Pengi, isa pa plato kay mother din. ChonaAndMyKids, anuhin mo naman yung best friend. Ilagay mo naman yung naghahanap buhay na pa. You know what spring roll? There you go. Hold on to your plate. I was taking it. Ang gusto ko dito na lang. It's a big big of Kaya, the okay na po. Big like Robin Hood style. It's going to take like a whole chunk. It's a real man does. They don't like the meaty part. Ganda na pag-makeup. How many peso? Kasi na 40. Like, what's the deal like? It's like, yeah, go for it, dude. Give me that chicken breast. Ilan? 24 more? 20 something. So, well. Mummy, get the Wait ha. Ayun tayo. Wait, ang kaldereta ba? You anyway, actually, Tom. Baba ka doon. Si Mama Han, lagyan mo Han. We're broke off at the moment. I think. Very gentleman. He says, No, I want to get it done. I want to get it done. you know, and then next time. Challenge. Si Mother. Ilang kanin ko? Ah, come on. Get in there. Subukan. Ha? Oh, get in there, mate. Look at that. Come on, Baba. Here, Baba. Come on. Ito yung hindi pa rin. You want the Baba? Oh, Baba? Great chopping there, mate. Yay! Hold it, hold it, this is mine. Crunchy, crunchy. Give it the right, mate. Give it the big one. What is this? Dahan lang, girl. Kani. Ganito tayo. Ay, nahayan. Thank you, Mark. Thank
Mark, you want Mark? Put Mark. Good job, Ma. Sit on the top. Thanks, Mark. Oh, yeah. May mom just like. Mama, nagkalit lang kumain natin na madagbayan yung ano nila. Doon na lang sa kusina. Christina, you've got to eat that one. There. Uy, tapan niyo. Look at my baby. My baby. Is it good? Sit? Here. Huh? Here. Sit here. Don't wipe your... Here, I got a serviette for you. Baba. Careful with your mom. Yes, Baba. Look at that. Okay? Eat that, Baba. Huh? No, I'm gonna eat for Baba. Baba, remove your feet. Baka mahulog ka. Dito ang gilid. Magugas ako ng kamay mo. Come on. Wow. Kumain ako ng ketchup. Ikaw gusto mo ng ketchup dito? Ay, ilong si Kuya William. Spaghetti talaga. Galit muna kami, guys. Wala muna usap-usap. Yung makalayo pa lahat. Ikakan doon, sa dulo. Away, sana. Doon ka pompal, oh. Sorry. Padali rin na lang ko pompal. Magtatakman mo si ano sila. Dito ka. Puro tutoy lang. Atras ka. Atras ka. Where's Zachary? Tapos ko ha, wait lang. 1, 2, 3, go. High five. Yeah, high five, yeah. Kuya mo, sino nakuha ni Alila? TJ. TJ, Baba, doon. DJ, you guys, Zachary. Give this to Zachary. Give this to Zachary. Oh, thank you, Kuya. Bibigay niya yung gift niya. Ayan, wow. How about you? Wait. Wait for your turn, baby. Wait for your turn. Oh! Nagreklamo siya kaya. Oh, Zach. That one died. Sino nakuha ni Zach? Veronica. Veronica. Zach, give it to Veronica. Give that to Veronica. No, that's not yours, Baba. Where's Veronica? Hey, Baba. Huh? Sino nakuha ni? No, wait, honey. Oh, Baba, that's yours, Baba. Open, Baba. Hoy, Balil. Okay, Veronica, open it, Baba. That's yours, Baba. Thank you. Oh my God, thank you. Ay, talaga? Oh, yeah. Ayan, oh. You're welcome. Eh, tamang-tamang kay Veronica, di ba? Oh, you're welcome. Wow, Baba. Yan? Oh, ayan na. Walks at night. To Mark. Give it to little Mark. Wait. Open it, Baba. What? What's that? Another one, Baba. Okay, another one, Mark. Another one. Another one, Baba.
Yep. Another one, Baba. That's yours. Uy, sino nakakuha kay Aliyah? Hoy, meron din si Aliyah. Okay. Zachary, Holly, give this to Aliyah. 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 Yay! That's the thing that was talking in the car. Yes. What do you say to Holly? What do you say to Ito ba yun? Ay, kay Jonathan. Ay, TJ, give it to Jonathan. Thank you. Welcome. Yeah. And another one for Jonathan. Oh, give that to Jonathan. It's like a juggling. Did you see your present? Nice. Natawa talaga ako kay Sak kanina. Kay Small. Oh, lucky. Lollies and ano pa? That's yours. Yummy. Sak, give this to Ate. Ate. It's for Ate. Oh, you like it? Oh, you're welcome. You like it? Tapos sa may ice cream, galing pa kami tapos. Share to mommy. Share to mommy. Louis Vuitton eh. gusto niya mga Ayan o, bag. What you gonna say? Thank you. Kuya TJ, what you gonna say? Thank you. Oh, open it, open it. Holly, finally! Wow! Doon! Parang nanalo. Open it again. Another one on top. Wow! Say what you gonna say to Tito Neil? Thank you. Say, what you gonna say? Oh, look at Zach. What you gonna say, Papa? Yeah. Si Holly. Smart, that's from Papa. Meron na naman. Ito pa ito? Oh, sa akin na. What's that, Papa? Wow! O, diba? Look ay, ang sayo ni Kuya. Ang tingin. Ayan. Asan? Ay, ang cute. Cute man, Baba. What you got, Kuya? Di ba nagkalat ang ano, ang regal? Ha? Ha? Ito. Tapos sira na naman eh. Wow! Ang landi-landi. Wow! You got lots, Baba. Ah, kasama ng birthday Christmas. Wow! You got a lot. Yay! Okay na? Wow! Bag again? Wow, Baba, that's so pretty. May money? Di ba? Nagkagulo? Wow! What you gonna say to Tita Ray? Kado! Say, uy! Open it, Papa. What's that? Alam mo kung bakit niya inano? Kinuha yung mga regalo niya. Wow! What's that, Baba? Open, Baba. Wow! Ikaw na talagang supplier ng mga alas ng tita. Supplier na irisutot niya, di ba? Oh! Wow, ganda-ganda naman. Open, Baba. Adam, yes. Wow, ang cute!
What you guys say, Tita Race? Cuddle, Tita Race. Cuddle, Tita Race. Say thank you. You like it? Do you like it? Do you like it? Baba? Akin na. Akin na. Oo, ang cute. Andun si Holly, oh. Ayaw niya nang iiwan yung mga regalo niya. Parang may gusto siyang ibang regalo. Parang may ibang gusto si Holly regalo. Sabi may nawawalang regalo. Parang nasa gilid lang to, walang nakikialam nito. Open eye, feel the waves cut through me, hypnotized by the sounds I'm breathing in. Jingle bell, all the way.